Okay, hi. So, topic number eight, continuation. No? So, today lesson is topic numbers, uh, lesson number 16. So, yung pattern natin dito sa lesson 16, minasang, uh, our pattern, eh, fuku ga kirari na ku Fuku ga kirari na ku And kirare na kirare na kunatta ra ka? Okay? Then we also have Yoko-san no necktie wo bago ni shimashita. And for the last pattern, eh uh, pet bottle kara, uh, pet bottle ga ni Narimashita. So, yan yung mga pattern na pag-aaralan natin dito sa lesson 16. So, before that, Minasang, what do you do with the old clothes that you no longer wear? Ano yung mga ginagawa sa mga pinaglulumaan? So, madalas pinamimigay. Na? Madalas pinamimigay at meron din naman na nire-recycle. Na? So, topic number 16 is about... Oh, topic number 8. Na? It's about say katsu eko. katsu or katsu to eko. Ne? So, yung napag-aralan natin sa lesson 15 tungkol sa mga bagay na pagtitipid. Dito din sa number 16, pagtitipid din dito. Kasi nga, tuturoan tayo dito kung paano yung mga recycle or yung hindi itinatapon yung mga bagay. So, pwedeng ipamigay. Pwede ding i-recycle para magamit ulit. Okay. No? Ayan. Can you find any recycled products nearby? So, ayan. So, tungkol sa mga pagre-recycle natin ito. Okay. Hi. So, first pattern agad natin. Rare. Ibig sabihin dito, minas is potential form. Yung ilalagay natin dito verb is potential form. Na, mga potential form or potential verb. Okay? Now, yung potential verb natin dito, ine-negative form natin. Kapag na in negative form natin, change to nake. Instead na nai, nake. Na? Example niyan is ikimas. So, gagawin natin yung potential. E mas. Now, gagawin mo siyang negative. E nai. So, ngayon, yung nai, papalitan mo pa ng ko. Naging ike na ku. Yung kaninang ikimas, magiging ike na ku. Na? Potential negative form. Potential negative form. Tapos, narimasta Na? Okay. So, this pattern, minasang, is used when saying something that one cannot do anymore. So ito yung mga bagay na dating kayang gawin. Na? No? So dahil meron salita na rimasta dito, nagbabago yung iyo, nagbago na siya. Hindi mo na kaya. Nagbago ka in something like or become such. So, ang mga example nito, Minasang, tayo nagkakaedad, so yung dating kaya mo maglakad ng mahaba, medyo hindi mo na kaya. Na? Sa mga lumalabo yung mata, hindi mo na kayang bumasa ng maliliit. Sa mga healthy, yung mga damit, hindi na maisuot. Yan po yan. Eh? So, nagbago na. Nagba, nagbago. In terms of physical or literal na pagbabago. Pero yung pagbabago mo is papunta sa negative point. Na? Kagaya na o oh, tumaba na tayo, yung mga dating damit eh, na. Na? ay sikip na. Pero minasang, take note sa mga damit, na? Sa pagbabago ng mga damit. Iba po yung tumaba ka dahil hindi mo na sumaisot dahil tumaba ka kesa doon sa ayaw mo nang isuot kasi sawa ka na. No? Kapag ayaw mo nang isuot, sawa ka na, pwede mong gamitin doon minas ang yoong regular verb. Pwedeng regular verb. Kagaya ng salitang play. Aso bimas. Na? Aso bimas. Dahil noong bata pa tayo, kaya pa natin maglaro. Ngayon, kaya pa rin naman natin maglaro. Pero dahil may rayuma na tayo, hindi mo na siya kayang i-perform. So, asobe na ke. Na. Now, yung playground mo, yung dating pinaglalaroan mo, tinayuan na ng mall. So, kaya mo pa rin maglaro ngayon pero dahil sa chance na meron ng mall doon sa lugar na yon so hindi ka na makapaglaro. So, gagamitin mo yung regular verb. Yun po yung pagkakainan niya. So, pwede pa lang gamitin yung mga regular verb, depende sa situation. Okay. Halimbawa, um, Tumanda na tayo, hindi na makabasa ng maliliit. No? Ngayon, sobrang busy ka na, wala ka ng time yung manako. Yan. Kaya mo pa naman bumasa na eh. kaya lang nauubusan ka na ng oras, sobrang busy ka sa trabaho. Yung manako na yan. Kuha? So, ginagamit yung potential sa pagbabago kapag yung natural na pagbabago ang meron. Pero kapag yung pagbabago ay sinadya, regular lang yan. Na? Sa mga verbs. Kuha po. Paglilinaw po. Question. Okay tayo dito ay So, pwede po palang gamitin sa ibang pagkakataon yung regular verb. Kagaya nito, I gave the books, my son has grown tired. So, yung aking mga... <clears throat> so, lumaki na yung bata, kaya pa rin magbasa. Pero, nagsawa na. So sinadya niya yung pagbabago papunta sa negative point. Na? Kaya yung libro ibinigay na lang. Yeah, well, pinagsawaan yung libro. Do kaya pa rin naman yung basahin yun eh. So maliban na lang yung dati yung isang tao tumanda na, lumabo na yung mata. Yung pagbabasa dito, yung yumanako, so magiging potential na yan. Kasi nga lumabo na yung mata na natural changes. Okay? Hi. So ito po yung mga example. Ah, oh, nakopya na ba dito? Ginagamit po ito kapag ang isang bagay ay hindi mo na kayang gawin. Example. Hindi ko na maisuot yung damit kasi tumaba. Na? I cannot wear the clothes anymore. Fukuga kirare masen. Fukuga kirare masen. Gagawin natin as changes. Kirare naku naremashita. Kirare naku naremashita. Okay, hi. Isa pa. <coughs> okay. Okay. I no longer play games after I started Nihongo. No? Game ga dekimasen. Game ga dekimasen. Nihongo o binkyo stara? Game ga dekimasen. So, yon dekimasen, nakapotential form yung ginamit natin dito, dekinaku narimashita. Dekinaku narimashita. Nihongo wo benkyo tara. Natatandaan pa minas ang yung pattern na tara form? No? So, mamaya madadaanan uli natin yung tara form. Uulitin natin yan. Yung paggamit ng tara. Okay, hi. I stop playing when I grow up. Hindi na ako naglaro nung ako ay lumaki. Na? Otona ni natara asobe naku narimashita. Na? Asobe naku narimashita. Ngayon, kung kaya pa rin niya maglaro at sa dala ng pagkakataon, pwede mong gamitin yung asuba. Ne? Pwede mong gamitin ang asuba. Depende sa ano. So, pagkakataon na yung magiging iba niyan. Kagaya ng example natin kanina. Bakit? Eh may asawa ka na, nakakahiya na. Ha? lalaro ka pa. Dalaga na. 'Di ba? Hey, okay. hi. Yung bag, oh, gamitin naman natin sa ibang sa gamit naman natin. Yung bag Yung bag nasira, hindi na pwedeng magamit. Na? Yaborete so masen. So potential form negative so kai naku narimashita. So kai naku narimashita. Okay, ka? Okay, so Sa paki-try nga ito. Hindi na ako makabasa ng maliliit na letters. Okay, may rayuma na, hindi na makasayaw ng tango. Ne? Okay, may rayuma, hindi na makapag-tennis. Tumaba hindi na maisuot ang jacket. <laughs> I, ha I have no longer be able to cook, play tennis. Wala ta, ta ang tanggalin natin yung cook. Okay, hi. So, cool. 1. I have no longer be able to read small letters. Chisei moji ga kake naku narimashita. Read, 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 read. Basa. Ayum. Okay, oh, Sorry, sorry. <laughs> Chisei moji ga uh, yame yame naku narimashita. Yome. Yorme. Ne? Chisei moji ga yome naku narimashita. Ne? Ne? Chisa jiga yo menaku narimashita. Roma, I have no longer be able to dance tango. Tango ga odore naku Hai, so desu ne. Tango ga odore naku Okay, I have no longer be able to play tennis. J. Tennis ga asobenaku narimashita. Okay, so play shimasu tayo dito ha. Ah. Uh, so, ang uh, potential ng shimas is dekimas so dekinaku narimashita Ne? Eh. ay okay. andyan ba si Lu lulu connected ka lulu yes sensei pero hindi ko natapos yung ano uh, dulo okay sige try natin sensei ito na lang ang hindi ko na maisuot yung jacket doon na lang sa part na yan Ah. Uh, Furui uh, jaketto ka? Hai. Uh, ka kenaku? Uh, hindi pala ka. Ke Kemas di ba sense yung wear? Hi, so this. Kenaku? Furui pu, uh, jaketto wa kenaku narimashita. Okay, potential ng kemas. Okay. ¿Qué, eh, ke mas, más? So mas, this, this, is group 2, ha? Huh? So, kirare na ku. Ay, oh, oh, Sorry, kirare na Oo pala. Sorry, siya. Kirare na ku. So, minasang yung yeah. tumaba. Hurimashita. Ha? Hurimashita? Puturimashita. Ha? Puturimashita. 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 <laughs> puturimashita. Okay, hi. So, minasang Tadashi kat Tadashi Ho wo irabi masyo. Choose the correct option, minasang. Page 146, 47. Read the sentence, analyze, and choose the correct answer. Okay, so check natin Wina Sang. So 1. kodomo ga okiku natte fuku ga kirare naku narimashita. Okay. So lumaki na daw yung bata, hindi na maisuot yung damit. Okay, hi. So ku cool. ni bang size nga? Uh, say nga, ga kawate scarf ga Uh, sagot ko sensei. si Hake Naku. Nat, Nata, no? De. Um, ano to? Imoto. Ah, Imoto ni Agemashita. Okay, hi. So, nagbago na yung size. easy pa yung size, na. No? <laughs> Hindi na lang sabihin na tumaba siya, eh. <laughs> Nagbago daw yung size. So, yung skirt, binigay na niya sa kapatid niya. Okay, hi. Sige, sambang. Eh, Roma. Um, bago yaburete, tsukay naku natanode, konshu atarashino o kaini ikimas. Okay, hi. So, yun, napunit yung bag, bibili na lang ng, buka, ng bago bukas. Okay, hi. Jay yong ba musuko nga akite ano to ha hanamen aku Basa yan, kasi hon ah, ah okay yongi pala. Yomenaku. okay musuko nga ah, okay. akite yongi yongmen aku natehongwo um ano to Tomodachi Tomodachi no kodomo ni agimashita. Okay, letter A, letter B. Letter Letter A. Okay, so sabi dito, yung daw anak niya nagsawa na. No? Kaya yung libro na hindi na kayang basahin or hindi na binabasa. Kasi dito letter ah, A, na, hindi na kayang hindi Basahin. Dito naman, hindi binabasa. So, dapat dito tayo. No? Yung bata, nagsawa ng basahin. No? So, yung hindi na binabasang libro, pinamigay na lang. Ne? Okay. Go ba, Lulu? Okay, hi. So, anagai te kutsushita ga hakenaku natta de soji no toki tsukaimashita. Yung nabutas daw yung medyas. So, ginawa na lang siya ang panglinis. Ne. Hi. Okay tayo dito sa so pagkana, sa changes natin. Na? Potential, then narimashita. Negative form. Okay, so ulitin natin dito. Meron tayong pinag-aralan na before. Ulitin lang natin yung tara. Ano bang ba ibig sabihin ng tara? So dito, minasang sa pagkakataong ito, dadagdagan natin yung meaning or yung usage niya. Okay, so dati, condition natin ito. Na? So ngayon, pwede na natin din siyang sabihin na if, when, since, after. Pwede na natin siyang gamitin. So before kasi ginamit lang natin siya sa if saka when. Na kapag mainit, buksan ng aircon. Yan. Na. Ngayon, gagamitin na natin din siya sa salitang since. Na. Magmula nung ako ay makarating sa Japan or Magmula nung ako nung ako'y makarating sa Japan, uh, kailangan ko na mag-aral ng Nihongo. Magmula nung ako ay tumaba, hindi ko na maisuot yung mga damit. Yun yun, paggamit ng sins. Ganon din sa after. Na? So pagkatapos mong ano, pagkatapos mong maipasa ang exam, okay, pwede ka nang masalang sa ano, interview kunwari no pagkatapos mo matap makapasa sa exam pwede ka na makarating sa Japan pumunta ng Japan yan po yan ha? so magagamit din natin dito but yung salitang sin sa ka after na ay nakapaloob yung condition ha na condition pa rin na nakapaloob. <coughs> okay, hi. So, tingnan natin yung mga example natin dito, Minasang. alright okay. By the way, yung sentence 1 natin dito, ano nga ba yung pattern ng tara natin? Ang tara natin, minasang, ay plain past tense, ha? Plain past tense. So, tara. So, ibig sabihin, verb, adjective, saka noun, ipi-plain past tense lang natin yan. Okay? Example. What do you do when you cannot wear the clothes anymore. Ano ang gagawin mo kapag hindi mo na maisuot? Kirare masen. Yon salitang kirare masen. Kukunin natin yung tarap form ng kirare masen. No? Kirare na Di ba plain past tense ng ano? Kirare masen is kirare na kakerare na katara do ka? Kerare na katara do ka? Not necessary na potential to. Anything basta plain form. Past plain form. Ha? Potential, regular, o kaya adjective or noun. Basta ipapast tense natin siya then naka plain form Okay, hi. What do you do when electrical appliances break down? Ano ang gagawin mo kapag nasira? So the condition ay kuware masta. <clears throat> kapag nasira, kuware masta. Kuware tara kovare tara doshimaska hey hi okay pag pagkailangan na suitcase hihiram sa rental shop okay the condition kapag kailangan na suitcase. No? Hitsuyo desu. Hitsuyo desu. What is the plain past tense of hitsuyo desu? Hitsuyo dattara. Ne? Sutsukeso nga. Hitsuyo datara, Rentaru shoppu ni karimasu. Pakitry nga ito, Minasang. <clears throat> Itatapon na medyas kapag hindi na maisuot. Kutsushi taga hakemasen sa Pakitry nga ito, Roma. Onegaishimasu. shimasu. Uh, kutsu shita ga hakanatara shite imasu. Okay, so our verb is hakemasen. No? Hindi na isuot. Ay, isuot. Hake. Ne? So, paano ito ako? Hake. Hake. Ah, sige, Roma. Hake. na uh. Hello? Yes, Roma? Hakenai, hakenatara. Hakina, hakimasen, hakenake, narima, natara. Di ba meron tayo hakenake, narimashita, hindi na kayang isuot. Yung kanina lang, so dun siya galing. Eh, natara sir, may tanong ko ako, paano pag to wear din po ba yon? Alin? Yung haki. Opo, to wear po yon. Kaya lang, kail bakit natin ginamit siya na potential? Because hindi na kaya. So, yun yung galing ito dun sa lesson natin kanina. Yung cannot... oh, yung hindi na kayang gawin. Oh, yun dun siya galing. Kaya, haken ako na rimashta. So, ipi-plain form natin yung na rimashita. Haken ako na ta. Eh, haken ako na tara. Okay? Deja vu? Connected pa ba ako pa? Wala-wala internet natin ngayon ah. Okay. So, Minasan, pakitry po ito. Pakitry po ito. Okay. Ito, legit, number one. If you use Japanese everyday, you will be good at it. So that is true. Hi. So, Roma Chibang, onigay siya mas. hindi ako sure dito, oh. At, Try natin. Sige. May nichi ni Hongo o tsukattara Ay. Anata wa Josu desu. Josu desu. So desu ne. Hai. <laughs> May nichi ni Hongo o Tsukatara. Josu desu or Josu ni Narimas. You become. Na? Josu ni Narimas. Ay, when summer vacation comes, uwi ako ng aming bansa. Ku. Uh, ano siya is uh, uh, Natsuno. Natsuno. Natsu Yasumi. Uh, okay. Natsu Yasumi kitara kuni e kairimas. Ito so, disne. Kuni e kairimas. So, pwede natin sabihin na become pa rin. Yat not say so mini so uh, English translation darating. Of course, dumadating talaga 'yan. Pero pagdating kasi sa Nihongo yung salitang come. So literal na dumarating talaga ang mangyayari na. So that's why pwede natin gamitin yung narimas. Hi. Hi. I want to get married as soon as I turn 30. Je, kasi hindi ako sure paano ba to. Unahin ko yung age. ah uh, San Jusay, Kara. Tama ba? Okay. Where is our condition dito? Uh, Which I our want condition? To get Tama ba? Hindi ba itong kapag ako naging 30 na? Ayun nga, Sensei, yung 30 na. Pa. So this is our condition. That's why ito yung itatara natin. Okay, so magiging 30 years old. Paano ito, J? Sanju sai. Ano ba yun? Turn. Ano yun? Hindi ko alam kung anong gagamitin yung verb. Become 30, 'di ba? Ah, Ayo. Okay, nat tara. Um, sanju sai nat tara. Anong particle? Ah, sanju sai nga. Nga ba? Sanju Jamie. Ni? I don't know. Nakalimutan ko na. Okay. apa uh, parinig na lang ng ginawa ma. Malingan, sensei. Hindi ko alam. Sanju, oh, Sai. Ni? Sanju Sai Ni. Uh, natara. Uh, kekon. Kekon Des. I don't know. Sanju Sai Ni Natara. Kekonshitaides. Sugu kekonshitaides. Or kekonshitaides. Ang lulo, pakitry nga ito, dudlo. When the meeting ends, when the meeting ends, let's take a break. Wait lang Ang alam ko lang, let's take a break. When the meeting... Sindi, kaka-ano ka lang sa sila sa ano ba meeting? Okay, hi. When the meeting ends, ako. Uh, kaigi? Ako, pangit tayo. Ako. Uh, when the meeting ends, ano sensei? Uh, sagot ko sensei, kaigi. Kaigi po. Ano yung ends? <laughs> ano pa yung ends? Ano yung end, Roma? end, Roma? Kawari mas. Kawari mas. Hai, pakai try nga Roma. Uh, kai giga wata. Um, let's take a break. Ani sa <laughs> sabi mo sa nanti ko mo bil break. Kyuke shimasho. Hai, kai giga wata ra. Kyuke shimasho. Kai giga wata ra. Kyuke shimasho. Okay. Okay, so punta tayo dito sa page 147. No? Doshimasu ka, ano ang gagawin mo? Okay, so bali dalawa yung sasagutan natin dito, Minasang ha? So A, B, C, D, alin dito? Then pakikompleto ayon dun sa narinig, yung conversation. Or yung listening. Doshimasu ka? 1. あで、の、も、ー、いがいな。くなったらどうしますか ?1。あの穴が開いて靴下が履けなくなったらどうしますか穴が開いたらもったいないけど捨てますよ。そうですか。ええ。リサイクルとか。

買った方が安い時もありますよ。それはそうですが、私は修理して長く使いたいんです。おいおい。おれ2<に>。電気製品が壊れたらどうしますか私は修理して使います。でも、買った方が安い時もありますよ。それはそうですが、私は修理して長く使いたいんです。 2<に>電気製品が壊れたらどうしますか私は修理して使いますでも買った方が安い時もありますよそれはそうですが私は修理して長く使いたいんですはいはああやなんでえたらえたく そうですね、so、l e t t はい、そのままやばばりかなでみたんがな。このにコンプレートにた、あれ。3。タオルが汚れて使えなくなったらどうしますか捨てるのがもったいないので、掃除の時に使います。掃除に使うんですか。いい考えですね。三。<3. S 1> タオルが汚れて使えなくなったらどうしますか捨てるのがもったいないので、 掃除の時に使います。掃除に使うんですかいい考えですね。<S 3, 3. <S タオルが汚れて使えなくなったらどうしますか捨てるのがもったいないので、掃除の時に使います。掃除に使うんですかいい考えですね。はい <Roma>,、ロマ、レッダー。シーズン スス 4. スーツケースが必要になったらどうしますか私はレンタルショップで借りますよレンタルショップですかええ、サイズがいろいろあるので選べて便利ですよ 4. スーツケースが必要になったらどうしますか 私はレンタルショップで借りますよ。レンタルショップですかええ。サイズがいろいろあるので、選べて便利ですよ。Okay, so this is for letter B.Okay, no? now.So only y u l l be n o going to g a to n h e house at Sababa.Okay, for the last time, Papa, you're going to g to h a n o u s 2> 3 2聞いてチェックしましょう。1 靴下が履けなくなったら、もったいないけど捨てます。2. 2電気製品が壊れたら、修理して使います。3. タオルが汚れて使えなくなったら、掃除の時に使います。4. スーツケースが必要になったら、レンタルショップで借ります。 Denki sehin nga kuware tara shorishite, shite tsukaimasu. Ah, to pabasa na number 3. Kusang uh, sa number 3. Tau, tau ga yoro yogorete. Na so kay na ako natara sa Hi, so this net. So, kay na Sensei? Hello? Hi. Yes, dito. Hello? Kobe, tig siya Okay, hi. So, Rama, para basa ng no number four. Tsutsu ke suga hitsuyori ay, ano ba? Hitsuyoni natara rentaru shop de karimasu desne ですね。It's a yoni na tara, renta siya po ni Kari. Okay, sa did you put it ka dito, Okay, hi. So, isa pa. Pattern na rin, for the last pattern. Okay, tayo so, dito, any question? Kay tara? Okay. So, noun, particle wo. Noun, number two, particle ni Shimas. Okay, hi. So, ito, minasa, ang tungkol ito sa pagre-recycle. Yung noun, i-recycle mo, gagawin mong ibang uri ulit. For example, yung noun 1 dito, ilalagay mo, ay ano to, ang um, <coughs> uh, gulong. Gulong ng sasakyan. Di ba yung gulong ng sasakyan ginagawang tsinelas? Nakapanood nyo na yan? Ayan. So, yung gulong ng sasakyan, magiging chenelas. So, ilalagay mo dito yung gulong. Tapos, kung ano yung naging ano niya, transformation niya, ilalagay mo dito sa noun 2. eh, okay? Ayan. So, indicates that a person has intentionally changed noun 1 become noun 2. ne, okay? okay. So this pattern is used when saying that a certain thing is changed into another thing na sinadya. Ay, okay, sinadya. Okay, halimbawa, harina. Gagawin mong cake. So, harina sa noun 1, cake sa number, noun 2. Okay? Itlog. Ilalagay mo sa noun 1 si itlog. Sa noun 2, ano ba pwedeng gawin kay itlog? <laughs> Maalat. Okay? So, ganun ha. So, pagre recycle or pag-change na into other thing, papalitan natin siya ng ibang kaanyuan. Okay. <clears throat> Example natin, Minas, ang dito. Yung lumang necktie, ginawa mong bag. All okay. ano 'yung pinanggalingan? Nagmula sa necktie ginawang bag. So, necktie wo bag ni shimashita. Necktie wo bag ni shimashita. Eh. Paano naging bag ang necktie? Na. <laughs> so maybe yung, 'yung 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 strap, 'di ba? 'Yung strap pwede. Ay. Okay. Ay. Gumawa ako ng sombrero galing saan? Sa pantalon, pair of jeans. So saan ang galing? Anong yung pinagmulan? So galing siya sa jeans papunta or nag nag-transform into sombrero. So jeans boshini boshi shimashita. Jeans boshi shimashita. Okay? Ito pa mga iba pang example. Okay, gumawa ako ng skirt galing sa lumang kimono. Oh, try nyo nga. So, I think kaya nyo na ito. So, basta ilalagay nyo sa noun 1 kung ano yung pinagmulan. Tapos, yung transformation niya sa noun number 2. No? Particle wo, particle ni. Je, paano ito, Je? Um, watashi wa furui kimono o um, sukato ni Ay. shimaimashita. Shimashita lang. Ne? Shimashita pala. O, oh, yung shimaimashita, manghihinayang tayo dun. Ne? Okay, so uh this, -huh. Kimono, skirt. Furui kimono o Sukato ni shimashita. Furui kimono o Sukato ni shimashita. Ay, ito pa. So, ga juice ah galing sa prutas. Na? Ginawa mong juice 'yung fruits. Ako. Ah, wata watashi wa kodamo no wo jozu ni shimashita. Eh? So, des ne. Kodamo no wo jozu ni shimashita. Ne? Daijoubu? question pa? Okay tayo dito ha. So this pattern is used when change something into other thing intentionally. No? Intention. Okay? So ito naman yung ka kaano nito, relate nito. Okay, so meron tayong kasunod na pattern relate naman dito. So next pattern natin, minasang, yung kaninang particle wo particle ga naman natin gagawin. Paano naman to? So, same din po sila. So, yung noun 1, siya pa rin po yung pinanggalingan, pero yung noun 2, siya din yung transformation niya. Pero particle ga yung gagamitin natin dito. So, sa gantong pagkakataon, minasang, okay, uh, hindi po siya intention. Anong ibig sabihin? Okay. Para sa madaling salita, yung noun wo shimashita, yun yung pinerform mo yung action. Na? Pinerform mo yung action. Ito. Namang noun ga result ng action. Okay. Yung letter A magiging letter B. Na? gagamit ka ng particle walk. Now, ito, letter A, turn into letter B, particle walk. Now, ibibigay mo naman or sasabihin mo lang yung statement ng isang bagay. No? So, wala kang gagawin action, sasabihin mo lang. So, halimbawa, ang kimono ay gagawin bag. Ang kimono ay gagawin bag particle. Wo. Pero kapag sinabi mo, ang kimono ay naging bag, so walang action na nangyari. Na? Particle ga po yung mangyayak kagamitin. Yun po yung pagkakaiba nito. Kapag gagawin mo yung action intentionally particle wo. Pero kapag nakita mo na yung resulta at sasabihin mo lang wala kang gagawin particle ga. Now yung isa I will, mayroon doer. Yung ang mangyayari dito sa particle ga da. Eto, pakita natin para mas malinaw. I made the umbrella from kimono. Ito yung particle natin kanina. Kimono wo. Kasa ni shimashita. Ito yung kanina. Now, ikikwento mo lang na yung kimono ay gawa... Yung payong... Ay, di. Yung kimono ay naging payong. The kimono became an umbrella. Kimono ga kasa ni narimashita. Neh? Kimono wō kasani si Ginawang kimono, a ah, ginawang payong ang kimono. Pero kapag sinabi mo ang kimono ay naging payong, don magagamit din si Partikel ga together with the verb naramas. Kimono ga kasani naramas Okay, hi. Iba pang example. Gumawa ako ng papel galing sa tissue. <coughs> Simbon. Ah, bakit? Ano, newspaper pala ito. They made the newspaper. No? Huh? Galing sa tissue. Ande, alin ba? Ah, uh, galing sa newspaper. Ginawang toilet paper. They made the paper out from tissue. Parang baliktad yung gawa ko dito. Okay, the newspaper turned into tissue. Shimbun ga toilet pepani ni narimasta. So dito baliktad yung gawa na gawa ko. Okay, sa na. So, yung pop gumawa ng newspaper galing sa tissue. So, dito 'yung tissue. Tapos yung toilet paper siya 'yung pinanggalingan. Tama ba? Na agree kaya? So, galing sa toilet paper ginawang newspaper. Tama? Na tama na. Baliktad. Ne? Sasabi kasi dito, gumawa ng newspaper galing sa tissue. So, yung noun 1 natin, yung particle 1 natin, siya yung pinanggalingan. Tapos, ito yung transformation. Now, so, ibibigay mo yung statement na ang newspaper ay naging tissue, shimbonga, toilet pepani, ni Narimasta. Teka, tingnan nga natin yung gawa dito sa una. Tama ba yung gawa ko sa una? Kimono. Ginawang payong. Ang kimono ay naging payong. So dito, toilet paper ginawang newspaper. So, baliktad pa rin dito. So, ang toilet paper naging dyaryo. Tama ba? Tama na. Na? Ayan. Ang toilet paper ginawang dyaryo. So parang mali yung English ko. The newspaper turned into tissue. So the tissue turned into newspaper. Ayan. Ito, tama na to. Final na to. Ah. Na? Okay na? Kasi galing sa toilet paper naging dyaryo. Pero, baliktad na. Dapat yung magiging gana. So, by the way, sa so, ano naman, sa so, ano lang, sa so, pattern lang natin gagamitin ha. So, pero reality, yung jar yung ginagawa ang tissue, no? So, ayusin na natin para tunay. Ang tissue, ay, teka, ano nga ba? Jar yung ginagawa tissue. Na? Gumawa sila ng tissue, made that tissue made out from yan so magkakapalit na ulit sila yan Okay na to ha. Tapos dito naman, yung newspaper, naging tissue. Ayan. So ito, pagpapalitin din natin. Shimbun toilet pepani ni Ayan. So ayan, tunay na daw. Ayan. Gumawa ako or gumawa sila ng tissue galing sa shimbun. So shimbun wo toilet pepani shimasta Now yung newspaper daw ay naging tissue no Na? Shinbun ga toilet pepani narimasta Okay? ata Pakitry nga ito I made the bag out of the necktie So, anong pinagmulan dito? Ang pinagmulan ay necktie. Tapos, transformation niya is naging bag. Necktie wo kaban ni Now, yung necktie daw naging bag. So, necktie ga kabani narimasta narimashita. Okay? Dahil ba dahil kami sa... So medyo nagkalituhan lang na dun sa kanina sa dyaryo saka sa newspaper. Ah, dyaryo at tissue paper. Okay, for the last exercise natin dito. Uh, elasto eh. Look at the illustration. One to four. Tingnan yung picture. Maru batse. Na example natin sa number one. necktie ga puku ni narimashita. Ang necktie daw naging bag ay naging damit. Nung tiningnan niyo yung picture, tama ba o mali? So mali. Ne? Okay. How about number two? Ay. Kusang ni bang yon de ko desai? Uh, kimono ga kasani narimashita.

pet battle. A pet battle to um ano tama. Hi, so this na. Yung pet battle naging panglinis. Okay, J. Uh toy reto papanga shinbunni narimashita. Tama sensei. <laughs> Nadamay kita din sa ano. Ko. Tingnan mo 'yung arrow. Yan tingnan mo 'yung arrow. Toy reto pa toilet paper daw naging ah hindi malisan sa ah, mali na. baliktad pala ah yan toilet paper naging simbol baliktad so ang tunay ay galing sa newspaper i-recycle -re maging ayan, toilet paper na so actually kahit di mo na recycle yan pwede na yan ikatalo na na <laughs> <laughs> Okay? So, thank you put this kami Any question? <laughs> okay, hi. So, before we end, so, recap lang natin yung mana, uh, pattern natin dito sa lesson 16. So, lesson 16 pattern are potential Naku ko narimasta. No? Negative potential ang gagamitin natin ito. Sa mga bagay na nagbabago na hindi mo na kayang gawin. Ano? Then, yung kasunod na pattern natin is yung condition. So, dito nadagdagan niya yung paggamit natin ng condition. Pwedeng gamitin ng since, after, when, at saka if. At para dito sa dalawang magkamuka na to, yung transformation ng isang bagay, isang sinadya, na noun o noun ni Shimas, tapos sasabihin mo lang, hindi mo siya gagawin, noun ga, noun ni narimas. okay po, so yan po yung ating topic number eight. hey, dapat ibuksan kami na sa okay okay hey so